Z400 2-cylinder guys. And hindi gaano kabigatan like this na sobrang bigat. Oh babos. Ciao boss. Paulo to ah. Long time no si Boss Coffee ah. What is up guys, Timor Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Woo! So yan guys, for today's video at may tambike tayo syempre. Tambike tayo sa Dagupan, kasama natin si Ray, si Boss Ray. Woo! Ayan, kasama natin si Boss Ray. Nasa likod siya guys. Ngayon nagkayayaan kaming dalawa magtambike sa Boss Coffee Dagupan dahil nagtambike sila kahapon, sila Boss CJ madaya. Kaya ngayon kami naman tatambay ngayon. So yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Timor Vlog here nga pala. Yun oh. Woo! Damn. So yan. Woo! We're back. Grabe. Sarap dong ride natin guys sa La Union, no? Grabe. Kabsat. Kung mga hindi pa nakakapanood guys, may last ride tayo dyan nung Sunday sa La Union. Masulit na ride yun guys. Yan, then ngayon standbike muna. Tambike muna kami. Nangingaya si kuya. Sorry po. May tambike kami sa Boss Coffee Dagupan. Ulit-ulit no? Wala lang, trip lang namin magtambike. Ano ba? Tambike sila kahapon eh. Kami naman ngayon, di ba? Tama si Boss Ray ang Z400. Yes sir. Shout out Wiltec. Baka naman. Yan, Wiltec Kalasyaw, shout out. Woo! Ataw-ataw yan. Grabe ka naman mag first gear. Kumambyo ka naman boy. Tama, kumambyo eh no. Hindi na pagmotor to. Grabe. Wala, gusto namin bumirit yan. So yan, sa mga naghahanap ng mga beginner bike guys, isa tong Z400 to kasama natin kay Ray. Sa mga lista ng mga mag-uumpisa ng big bike, yan o, Z400 2-cylinder guys. And hindi gaano kabigatan like this na sobrang bigat. Sobrang bigat tapos sports ka pa. Yan, sa mga beginner dyan, yan o, yung Z400 guys, check nyo yan dyan sa Kalasyaw. Wiltec, yan, baka naman Wiltec. Kulit na natin ngayon eh no? Baka lang naman Wiltec, kahit discount lang sa Fireblade. Ah! Oh babos. Shoutout boss. Pabomba sila sir. Shoutout na lang sa inyo mga sir. Woo! Opya. Saan kayo pupunta? Intersection yan. Let's go! Yan, shoutout na lang sa mga nagpabomba sa atin. Mukhang si sir mahilig sa big bike. Yan, shoutout na lang.
Ano, mapanood nyo tong video na to kung kayo yun. Yan o, Z400. Ito yung sinasabi ko na pwede pang beginner bike. Presko ngayon, walang araw. Siyempre, alas 5 na, di ba? Wala naman magka-araw dyan. Yan, pero sa mga suggested ko naman na gusto mag big bike dyan, na first bike nila, bahala kayo. Jokes. Hindi, kayo kung kaya nyo naman, kung medyo nagdadrive naman na talaga kayo ng mga declutch or matagal na kayong rider, may experience naman lang kayo, pwede naman na siguro kagad ZX6R na. Alam ko pwede yan. Meron ng mga kilala ka Z9 eh, first bike nila Z9. Saan ka pa? Wala nang 2-cylinder, wala nang lower CC boy. Talon na kagad sa Z900. Ayan, magandang bike din yun guys. Sa features niya, naku, napakasulit yung Z9. Yung mga Z series ng Kawasaki, sulit yung mga yan. Pero sulit din tong traffic. Dito lang tayo sigurado mata-traffic. Diba? O diba? Ito lang ang traffic siguro. Kasi medyo matao na rin talaga dito eh. Dito na tayo sa Bunuan Sandaligan. Shout out sa mga followers natin nandito. Meron ba taga Bunuan? Paulo to ah. Alam dito traffic talaga boy. Kailangan natin sumingit-singit na. Hindi pwede tong ganito. Pero yan guys, kanina may mga kilala rin naman akong halos first bike nila Z900. Yan, marami tayo. Dami rin naka Z900 sa Auto Bros Kaya kung gusto nyo rin naman ng first bike is Z900, kung kaya naman, sus, walang problema yan. Kapag aaralan naman lahat yan eh. Pero kung talagang medyo wala ka talagang background sa pagmumotor, medyo suggest ko talaga sa mga lower CC ka muna. Huwag ka doon sa higher CC. Yun lang naman, suggest lang. Pero kung yun nga, kung meron ka namang background sa pagmumotor, Z900, ox na yun. Upright position pa, pero pag sports mo, ZX6R na. Sports na agad yan. Time no see, touchdown. Again. Bah, tayo pa lang ah. Yan, touchdown tayo guys. So yan, ewan ko, kami dalawa lang ata ni Boss Ray. Ito mayaman. So yun guys, dito na tayo sa Boss Coffee. Touchdown na muna tayo. So yun guys, dito tayo sa Boss Coffee. Dagupan ngayon, tambay tayo. Yan, bali dalawa lang tayo ngayon. Isang Z4, isang ZX6R. Yan, shoutout kay Boss Ray. Yun o, paunti na kami ng paunti. Ayaw nila tumambay. So yun guys, sa mga nagtatanong sa akin kung anong magandang beginner bike, ito pwede itong Z400. Ang kanong kuha mo dito pare? 297 guys, 2-cylinder, 400cc. Pero 279 yan, 279 yan. Nagdadagdag pa ng presyo. May patong ata ito sa asawa. So yan, 279 no?
279, may Z400 ka na. Magandang ano yan, magandang beginner bike kasi 2 cylinder, magaan. Then ano ba yung ano niyan, yung hindi mo nagugustuhan dyan pre sa motor mo na yan? Iwan ako boss pag ikaw yung kasama ko eh. Iwan ako boss pag ikaw yung kasama ko eh. Hindi totoo yan. Ayun na lang. Pero wala naman hindi ka naman tinitirik yan eh, no? Oo. Yun lang pag makakasabayan mo na talaga yung line 4, wala. May iwan ka talaga dyan. Pero guys, sa mga beginner bike yan, alam ko na sa 185 kilos lang ata to. Magaan lang yan. Oo, magaan lang to eh. Kaya sa mga gusto maglabas dyan, yan, pwede ang Z400. Then punta na kayo dun sa Wiltec Kalasyaw, dun sa Kawasaki, kay Boss Joel, yan, shoutout sa Boss Joel, yan, kuha kayo dyan, tropa natin yung manager dyan sa Wiltec. Kaya sa mga maglalabas, PM nyo si Sir Joel Elaw, yan, o add nyo sa Facebook, yan, baka naman Wiltec. So yan guys, kape-kape muna kami dito, chill lang kami. So yan guys, yan, tapos na tayo tumambike dito. Saglit lang naman to, short video lang, short tambike lang. Yun o. Yun o. Yan, bali uwian na tayo guys. Saglitang tambike tayo ngayon. Parang bago to. May sticker ka ba ng Auto2? Wala pa boss. Kay Carlito. Yang? Hindi. Powder coat yan. Oh. Ha? Defy custom. Oh. 6.5 lang yan. Repaint. One day process. Ganda no? So yun guys, uwian na kami. Ops. Punta kay NK, baka nakakahiya, baka nahihiya lang magpakilala. Oo nga, wala, palis na tayo boss eh. Nakateka to. Ito nahihiya eh. Oo, baka nga. Ingat dyan, ingat. Madaya ka. So yan guys, kung bago wala sa channel ko, subscribe mo na ako. Timor Vlog nga pala. Mahilig ko sa rides, tambike, and group ride. Dito kami, Bunuan. So yan, kasama natin si Sir Joel. Sa mga mahilig sa big bike dyan, yan, order na kayo dyan ng big bike sa Kawasaki. Tara, muna na. So ayan guys, uwian time syempre. So ayan guys, uwian na kami ngayon. So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Timor Vlog, I'm out. Let's go. See you next vlog guys. Sheesh.